Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugul, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Let's go, Luna!
Lunes at sisimulan natin ang week na to na go at makakasama natin ngayon. Virtual pa rin ang ating kabsat at Shekikay. Shekinah, good morning! Good morning, Kabsat, and good morning, mga car rangers. Tama! It's time for us to start this week with another perspective and i-go na natin. Di ba, Kabsat? Oo naman, go na go yan dahil aaribat arangkada ang ating tambalang sipaw. At kamusta naman yung weekend, Kabsat? Mabuti, Kabsat. Marami tayong nagawa. We were able to accomplish a lot of things and nag-go natin yung mga pending nating ginagawa or gagawin rather. Ikaw ba? Kamusta ang paglilinis ng weekend? Oo, buong bahay nilinisan natin dahil ito yung mga panahon na dapat natin i-go din ang iba't ibang mga chores natin sa buhay. Kaya mga Rangers, sa mga masisipag dyan at makita natin talaga yung mga nanay. Doon nakita natin na talaga natin, nakatutok talaga kung paano nila ginagawa paglilinis sa bahay. Di ba, partner? Kaya nga, Kabsat, it's very important that we make sure cleanliness in everyone. Lalo na ngayong COVID-19, mga car rangers, we will give you an update on what's happening on that here in Baguio City as well. Yes. At ngayon, alam mo, Kabsat, go na go din nating pag-uusapan ang ating baranggayan na kung saan hindi lang dito sa Cordillera tayo lulusob, kundi sa Pangasinan. Kaya tumutok mga ka-Rangers sa ating baranggayan sa Pangasinan. Naman! Ang saya nun, partner. Yes. Again, hindi lang tayo focused here in Baguio City, but we are all over Luzon talaga. And today is Monday, and this is a continuation of what we've discussed before with our two financial advisors. Diba, Kabsat? Exciting Yes talaga naman. to. At ito, malaking bagay ulit ito dahil Lunes ngayon, go na go tayo sa ating financial education tulad ng nasabi mo. At itong topic na to talagang napapanahon, lalo ngayon sa mga mag-asawa at paano nila i-handle ang pera nila. 'Di ba, Kapsat, kapag ganitong mga panahon, talagang kapit-bisig din ang mag-asawa sa paghanap at pagtitipid. Yes, partner. Expenses, priorities are part of marriage, ika nga. And one of the things that we have to understand is how we manage our finances, regardless if who is working or who is making for the family. And nakakatuwa kasi these advisors will give us, how we can manage them nga naman in a long run. Hindi lang onset of your marriage, but how you handle it after years that you are already together. Indeed, Shekikay. At patungkol nga rito, marami pa tayong pag-uusapan kaganapan na nangyari sa buong weekend natin. At kasama na dito ang isang pageant na abangan ng ating mga Rangers at mga nanguna din ng Sangguniang Kabataan last our Saturday. At marami pa tayong pag-uusapan, di ba, partner? Yes naman, kaya mga car rangers, syempre, responsible, inspiring, and critical stories ang hatid namin. Syempre, kasama niyo si Shekikay. At ako naman si Papa P ang magpapaset, magpapatuloy sa inyo ng kaganapan dito sa Cordillera, Luzon at sa buong Pilipinas. Ito ang tambalang sipaw ng Morning Balitaktakan.
Nagbabalik ang Tambalang Sipaw at kasama pa rin natin ang ating virtual na host for today, ang ating Shikikay. Partner, kapag ganitong Lunes, ano naman ang ginugo mo at mindset mo sa pag-go sa life? Naman, partner, syempre, dito kami, no, mga ka-arrangers ng Tambalang Sipaw. Partner, ito ngayon, na-realize ko ngayong pandemic na ang dami mo kasing magagawa within the corners of your wall. And ngayon nga, nag-start na ulit akong bumalik mag-workout. So, natutunan ko na you can just have to learn how to manage your time. Kasi minsan, pag andito nga tayo within the virtual world, medyo nagkukulang tayo sa disiplina on how we manage our time. Ikaw ba, partner, ngayong pandemic, was there anything na nag-go mo dahil pandemic na hindi mo na-imagine na magagawa mo Yes, sa yung normal with talaga, one of the yung nangyari talaga na nag-go ko, hindi ko in-expect is yung pagpunta ko sa, alam mo yun, 85 kilos to something great lifestyle na. At malaking bagay yon. Sabi ko nga lagi, self-love and self-care ang pangangalaga sa katawan. At hindi to basihan ng physical, na your physical appearance, but sa pagtitake care mo ng yung kalusugan, sa pagkain, lalo na nasa pamilya kami ng may diabetes. Oh, 'di ba, partner, ang saya lang na nagagawa mo siya for yourself and not for others lang. And tama ka, partner. If you start loving yourself more than the love that you give with other, it comes back to you in 100 folds. And syempre, partner, update naman tayo, 'di ba? We've seen candidates for Miss Wow. Baguio 2021. Oo, at last kahapon nga talaga umariba ang ating at rumampa ang ating 21 na nagagandahang Miss Baguio 2021 na kung saan nagkaroon sila ng press conference. At talagang nakagulat dahil kahit nasa gitna ng pandemya ay may mga ganitong pageant. At after years of ganitong nangyayari, Miss Baguio Pageant Search launched September 4 at magkakaroon sila ng virtual coronation on September 30. At itong pageant na to ay nagkaroon ng pag-handle with the Tourism and Special Events ng office which supported with SK Baguio at ang ating Baguio Wedding and Suppliers Organization or BUESO na kung saan nag-interview din natin sila last time. Di ba, partner? Kaya nga, Kabsat, and you know what, Kabsat, it's a very challenging to host virtual events ngayong pandemic. However, these wonderful and awesome ladies have given us a go inspiration kasi nakita natin, 'di ba, na kaya naman natin. And aside from that, more than that platform is that they're empowering women not just for beauty outside, no? Laging inner beauty with their advocacies as well. And yung ginagawa mo, partner, for being part of as well of the SK Baguio City participant, 'di ba? Yes naman. At ngayon nga, kasabay din ng ating umarangkada din ang ating mga sangguniang kabataan at mga kabataan sa iba't ibang barangay. At last Saturday, nagkaroon na ng awarding sa buong buwan natin na pinagdiriwang ang Linggo ng Kabataan ay nabigyan ng pagkakataon ma-award naman ang mga nagkampiyon sa iba't ibang aspeto tulad ng sports, talent, at lalo na kabataan na competition about ordinance and resolution ay nanguna din sila sa competition na yun. Yes, partner, sobrang nakakalaki ng inspiration and ng pagbibigay-pugay natin sa youth because they're changing how we see things through. 'Di ba, partner, ang focus nga yung SK activities is for our food, tama ba? Transforming food na napaka-timely kasi nga yung pandemic, nakita natin how scarce food is and giving us an idea on how we manage them and transform them is something na makakatulong sa atin and to our farmers as well. So saludo ako, partner, sa'yo at sa lahat ng sangguniang kabataan na ipinush ang ganitong plataforma.
Yes naman. At thank you also for our SK Federation Baguio, ni Sir Levy Orcales, for having and creating itong mga aktibidades sa Linggo ng Kabataan at sa pagpapromote ng kapangyarihan ng kabataan. Speaking of kapangyarihan, meron tayong kapangyarihan din para labanan ang paparamihan ng paparami na variant na dumating dito at confirmed last week talaga nagkaroon na tayo ng 162 new variant cases in Baguio as of September 2, 2021 na kung sa tatlong kategorya, Alpha 107, Beta 49 at yung Delta na pinangangambahan natin na makapasok sa Baguio ay nakapasok na with 6 cases. A total of 162 variant new cases ay including sa 6 Delta. At sabi nga ni Mayor Benjamin Magalong that yung 107 ay talagang link analysis and information gathered nila through that pagpasok at pagloob ng dito sa Cordillera. At nakaka-worried no partner dahil maraming cases na at patuloy na nagkakaroon ng maraming patients sa hospital at pilit na lumalaban ng mga frontliners natin. Kaya nga partner. And unfortunately, mga car rangers, the Delta variant is not just common here in the Philippines. It's actually as confirmed by our World Health Organization, Delta is the now dominant variant in the country and other countries as well. So mga car rangers, ingat, dobleng ingat lang tayo with that. And the thing is that just a friendly reminder as well, BJHMC Kabsat have also announced that we have utilized 100% capacity, bed capacity. So mag-ingat lang po tayo if we can stay home, if we can manage our things, our businesses home, gawin na lang po natin sa bahay natin. And Yes, in syempre connection, Kabsat, yes, partner. In connection with that, talagang meron na tayong dumadami din ang cases natin as of September 4 ay nagkaroon na tayo ng new 96 new cases na kung saan sumama sa 1,079 active cases as of September 4 at may tatlo tayong namatay that day. Nakakalungkot man, dumagdag ito sa 350 death natin. And umariba naman, 'di ba, partner, dahil 66 naman ang nagkaroon ng recovery, total with our 16,562. yes naman. And mga car rangers, the thing is that we always wanted to take care of ourselves. And aside from that, balita naman tayong good news kasi partner with these numbers, we are still ongoing po ang ating vaccination schedule for today. And that would be from 8 a.m. to 2 p.m. And we have various sites open for our car rangers, starting with SMB1 parking. Just a friendly reminder for our first dose with STAB. We will start for A4 frontline personnel in essential sectors, resident or working in Baguio City to secure your stabs from your barangay. And that would at least cover 1,500 vaccines. And of course, for A5 indigent population, same thing po, mag-secure tayo ng stab natin sa ating barangay. And this will be within the health districts of Atab, Irisan, Siticam Health, Asin Health District, and Quezon Hill Health District naman. Yes naman. At aariba din naman tayo sa SLU Gym for our first dose with stub. For A4, as tulad ng nasabi mo, magkaroon din tayo ng 1,500 vaccines. For A5, 1,000 vaccines. And for the health district ng Aurora Hill, Lukban, Quirino Hill, Campo Filipino at Pinsao Health District naman po sa SLU Gym. And for our second dose schedule naman, for PEZA, vaccination site ay for second dose Sinovac will be on September 4 at sa second dose Pfizer on September 4 also. I will receive sa September 6 ngayong araw po. Yan. At for market vaccination naman, those scheduled for second dose Moderna and Sinovac on September 4 will receive their vaccines ngayong Monday ulit. And Baguio Country Club, sa mga nagkaroon ng second dose sa Sinovac, second dose ng Moderna, ay with the Monday and Tuesday po ang schedule po natin. Kaya nga. And mga Karins, a friendly reminder, stabs are available in your barangay,
barangay centers. And dun sa mga nagtatanong, kasi mga partner and kabsat, mga car rangers, no, may nagtatanong na bakit hindi daw sila nabibigyan ng attention, ganyan. Let's just be patient on this. And lahat naman tayo, we're trying to go na lahat tayo mavaksinan. And syempre, partner, excited na ako kasi ang layo ng pinunta nating barangay for today. Oo naman. At before natin punta ng ating barangay, partner, pag-usapan naman natin yung mga way natin to prevent yung mga pagdami ng cases ay ang ating mga lockdowns. At kaugnay nga rito, meron tayong new lockdown order sa Gibraltar, Purok 4, Luwakan Proper, Purok Pidawan, Luwalhati, Purok 1, PMA, Fort Del Pilar, Pinesville Subdivision. At for our existing lockdown naman, Kabsat. For our existing lockdowns naman mga car rangers, just a friendly reminder, there are just specific purok like East Modern Site, also Pacdal, Gibraltar, Military Cut-Off, West Modern Site. Also, we have Camda Subdivision, Brookside, Middle Quezon Hill, Irisan, Lopez Haina, Santo Tomas Proper, and Fairview. At ayan na nga, talagang kailangan din nating suportahan din natin ang iba't ibang barangay patungkol nga rito. Kaugnay nga rito, meron pa po tayong existing na lockdowns dito sa ating Barangay Abakaking Norte Sur, Ambyong, Bayan Park Village, East Quirino Hill, South Central Aurora Hill, Luwakan Liwanag, East Bayan Park, Gisad, Surong, at ang San Antonio Village, Burnham Ligarda, Lower Rock Quarry, Luwakan Apugan, Ferdinand, Lower Dagshan, Luknab, Duntogan, Asin Road, Aurora Hill Proper, at meron po tayong hard lockdown. Patuloy pa rin, ilang araw na po ito sa ating ABCR Rimando Road. Yes, pag-iingat talaga, Kapsat, at ano pa yung mga pwede nating gawin para sa mga Rangers natin para maibigay natin konting ambag natin para makatulong sa community. Yes, personally, mga car rangers, if you have been in contact with COVID positive patients and hindi pa kayo nasa swab, just do your part and stay home. Mag-self-isolation pa tayo, mag-quarantine po tayo. And basic po, mga car rangers, if you are outside, wear your face mask in double, kung maaari, your surgical mask and a cloth. And aside from that is to, of course, sanitize yourself. And kung pwede, if unnecessary, wag na nating hawakan ang mukha natin while we are outside naman. And also, very, very, very important, mga car rangers, is for air to breathe in your places or in your offices kung nasa closed spaces man tayo. At Sheki. At kaugnay nga rito, ano pa yung mga paghahanda na feel natin at na-encounter natin sa barangayan? Ano yung nakuha nating mga paghahanda na ginawa nila, Kapsat? Here, Kabsat, they started with us. Syempre, ni-remind kami that we have to stay home. And for our essentials, we may ask our barangay for that. And aside from that, we were, being closely monitored by our barangay officials. They're trying to get a hold of us, tinatanong kung ano yung basic na necessities. And we were lucky enough na nabigyan din kami ng ayuda para to get us through for a couple of days, while some of the things are available for us. And yun nga, aside from that, kung man may kailangang gamot, meron ding mga taong willing na magbigay niyan at tumulong for us. Yes naman, at talagang nakita natin sa lahat ng na-interview nating SK Chairman ay talagang binigay nila yung tulong nila at mga innovative ideas para sa ating barangay kabataan. At ngayon, makasama naman natin ang isang SK Chairman, hindi lang dito sa Cordillera, kundi lilipad tayo sa Pangasinan. Isang SK Chairman ng isang barangay sa San Nicolas, Pangasinan. Let's welcome our SK Chairman at umaariba si Ma'am Heidelin de Guzman Espiritu. Good morning! Good morning po, ma'am, sir. Yes, Ma'am Heidelin, kamusta naman po ang Barangay San Nicolas?
at mga barangay dyan sa San Nicolas, Pangasinan, at paano nyo ginagawa ang mga hakbang para labanan ang COVID-19? Una po, gusto ko muna pong batiin ang aming mayor, hardworking, Honorable Doktora Alicia Primicias Enriquez. Ganun na rin po ang aming Vice Mayor, Honorable Alvin O. Bravo. At ganun na rin po ang aming mga SB members ng San Nicolas, SK Federation of San Nicolas. Ganun na rin po ang ama ng aming barangay, Honorable Cesario L. Ramirez, at ang kanyang mga barangay councils, at ang mga constituents po ng mga barangay Santa Maria West po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Una po, dito po sa San Nicolas, okay naman po. Sa ngayon po, nasa GCQ po kami. At lahat po ng barangay nakikipag-participate po para mas lalong maiwasan po ang pagdami ng cases ng COVID dito. Bumalik po lahat yung barangay checkpoint, ganun po. Yes. Ma'am Heidi, nabanggit nga natin yung mahakbang natin. Meron kayong ginawa na pagbibigay ng alcohol dispenser at mga COVID-19 care kit response natin para labanan at pangkontra sa hinarap nating pandemya. Opo, sir. Dito po sa aming barangay, sir, nakapag-distribute po ako ng more than 150 kits sa aming mga kabataan. Ganun na rin po ang aming sa school, nakapagbigay rin po ng alcohol dispenser at with thermal scanner po. Ito, nabanggit Yes, na natin itong mga alcohol dispenser. Ay saan at kaninong specific area ang pinagbigyan natin mga ito? Sa school po, una po yung Santa Maria National High School at Santa Maria Elementary School po. Yan po, sir. Ano naman ang feedback ng ating mga constituents sa mga proyekto tulad ng itong alcohol dispenser at mga care kit para ngayong pandemya ay malabanan natin ito? Marami pong nagpapasalamat, sir, kasi po kahit sa simpleng paraan po nakatulong raw po sa kanila ito kasi sa tuwing lumalabas sila may ginagamit po sila. Instead na yung pambili po nila ng COVID kits, ginagamit na lang po nila sa ibang paraan po sa Yes. Yes, malaking bagay. Yes, napakalaking bagay niyan, ma'am, kasi basic na tayo ay mag-sanitize when we are in public places as well. And syempre, school ay napaka-importante ngayon. Ma'am, since nabanggit mo na din naman yung school, paano naman natin natulungan ang mga estudyante natin? Kasi balita namin, nagbigay tayo ng tulong for our school supplies. Tama ba? Kwento niyo naman sa amin. Apo, ma'am. Sa lahat po ng school ng Santa Maria West po, ng San Nicolas, nabigyan ko po lahat ng bond papers, ganun po. Tapos sa mga college students po, nakapagbigay rin po ako ng mga basic needs. Yan po. May intermediate pad, mga ball pens, ganun po. Yes, at Yes, bagay ito, naman. Kapsat, tama, no? Na kahit sa mga ganitong tulong natin na matulungan din natin mga kabataan na kung saan isa sa mga naapektuhan ngayon lalo na sa learning ay na school platform nila at tulad din dito sa mental health naman natin at malaking bagay ang pagguhit at sining. Ikwento naman ninyo, Ma'am Heidelin, ang ginawa ninyong way to cope up yung dinadaanan nating mental health sa mga kabataan using arts naman sa Art Youth Day natin. Using arts po, dito po nila na-express yung mga tunay na nararamdaman nila, hindi man po sa written or sa pag-voice out, through drawings po. Doon po nila na-express. Kahit nasa simpleng paraan po, na ilalabas po nila yung tunay na nararamdaman po nila. Naman, I agree with you, Miss Jen. Sabi nga nila, art is a form of therapy talaga. And lalo na for our youth na since they are not allowed to go out, malaking bagay
na nai-express nila yung emotions and ang feelings nila through art. Also, Miss Jen, meron din tayong tulong para sa ating kapaligiran. We have a program na Linis Kapaligiran. Paano naman natin ginawa yon, Miss Jen? Ano po, sila po yung nag-approach sa akin na SK, mag-clean up drive po tayo, ganito, ganyan. Ako naman po, super support na rin po ako sa kanila kasi yun lang din po yung time nila para makapag-explore kahit nasa simpleng paraan po, nalilinisan po yung aming kapaligiran. At marami pong humahanga sa aming barangay kasi po, marami pong mga kabataan kahit papano ang tumutulong po sa mga proyekto ng barangay. Mm-mm. At nabanggitin natin din ang salitang tulong. Tumulong din kayo sa pamamagitan ng feeding program. At paano to nangyari? At dahil sa tricycle, nilibot nyo ang inyong barangay at nagbigay ng feeding program. Kakaiba ito at tuwa sa puso, di ba, Kabsat? Mama Heidi, kwento naman natin ito. Ano po, nag-house to house feeding program po kami, hindi lang po sa mga bata, kundi pati na rin po sa mga matatanda, sir. House to house feeding program po. Marami pong nagpaabot ng mga tulong para magpa-feeding program po bukod po sa pondo ng kabataan na ginamit po namin. At 2 beses po kami nag-feeding program dito po sa aming barangay. At nabanggit mo nga, tulong-tulong. Ibig sabihin, collaboration ito ng bayanihan. Tama ba, Mama Heidelin? Opo, sir. Kahit hindi po elected, marami pong mga tao ang tumulong. Oo, tama naman. Naman. Kabsat, nakita natin yung tuloy-tuloy na pagtulong ng ating mga kabataan dito sa barangay ng isa sa mga barangay ng San Nicolas, Pangasinan. At Ma'am Heidelin, meron ba tayong mga collaboration with barangay officials also sa mga proyekto natin? Sa ngayon po, wala pa po. Yes. At ano namang ginagawa naman ng barangay officials dyan sa barangay ninyo para matugunan naman ang paglaban sa pandemya? Sa ngayon po, sir, may barangay checkpoint po. Lahat po ng barangay ng San Nicolas bumalik po sa GCQ kasi nga po, dahil sa pagtuloy na pagtaas ng COVID cases po dito, binalik po ng aming mayor ang mga barangay checkpoint po. Tapos, 24 hours po na duty ng mga barangay councils, ganun po. May curfew po. Yes, Miss Heidelin, malaking bagay that we impose curfew hours ngayon kasi yun nga nabanggit mo that you are under GCQ kaya that's our basic help to our barangay as well. Miss Heidelin, I just wanted to ask, nabanggit mo meron ibang tumutulong sa'yo kahit hindi eleksyon. Ano yung panawagan natin to our barangay officials and other people na laging tumutulong sa inyo kahit hindi eleksyon? Gusto ko lang po magpasalamat kasi po kahit na sa simpleng pag-post ko lang po ng mga pag-feeding program, marami pong nagme-message sa akin na SK, ito, ipagpatuloy mo yung ginagawa mo, ito tulong po. Tapos ikaw na yung bahala, magpa-feeding ka ulit, ganun po. Nagpapasalamat po ako ng marami kahit na, kasi po ayaw po nila magpa-mention. Yes. Wow. Mama Heidelin, lastly, kapag sinabi nating kabataan, ay isa sa mga aspeto nito ay may malaking parte at boses dito sa ating bayan at nalalapit ng eleksyon. Alam naman natin na nakita natin ang tunay na kulay ng mga iba't ibang politiko ngayon, nung ngayong pandemya. Para sa'yo, sino at ano ang dapat magkaroon ng isang tatakbong politiko at upo sa trono ng pamamahala sa ngayong pandemya? Sino at anong qualification dapat nito? Para po sa akin, dapat po kapag hindi naman porket elected ka, doon ka lang po tutulong. Kahit po sana hindi ka elected, dapat tumulong pa rin po tayo without expectations po sa iba na parang lalaban ako kasi gusto ko ng parang ma-expose lang para lang po masabi. Para sa akin po, gusto ko po yung wala pong pinipili sa pagtulong po sa pag-serve sa sa bayan po. Yes. At
Ito, tanong ko naman na Ma'am Heidelin. Paano mo mapapersuade ang ating mga kabataan na ang pagtulong ay mga politiko ay para mawala yung aspeto ng korupsyon sa politiko? Para po sa akin, mahalaga po na sana ah Yes, Ma'am Heidelin. ano ba yung Yes. tamang Paano mo term? mapapersuade ang ating kabataan na mawala sa aspeto nila at stereotype na kapag politiko talagang nandun yung korupsyon at meron pa rin namang naiiwan na tunay at merong advokasya sa pagbabago? Para po sa akin po, ang tunay po kasi na leader, hindi po lumalaban ang isang tao para lang para po pumasok sa mga ganyang bagay. Kasi po, once, sa ibang tao po kasi, once na pumasok na po sa politiko, andun na po agad-agad. Dapat po, lahat po, ginagamit po natin sa tama ang ponda ng ating bayan. Tama naman yun. Di ba, Kabsat? Indeed, Miss Heidelin, sabi nga nila, I've always heard this sa mga taong naniniwala din sa kabutihan ng iba, that you don't let your right hand know what your left hand is doing. Nakita natin na ngayong pandemya, mas makikita natin yung politicians and barangay officials natin na talagang ang goal nila is makatulong. And isa ka doon, Miss Heidelin, saludo kami, lalo na at isa ka pang youth. Miss Heidelin, we just wanted to know, sino po yung mga gusto nating pasalamatan at ano pa yung mga future activities natin na pwede nating maimbitahan ng ating mga constituents. Sa next po, magdi-distribute po ulit ako ng mga school supplies po sa mga college students ng barangay namin. At marami pa pong activity ang susunod, katulad po ng clean up drive. Meron pa po kasi. Sa barangay po kasi every month po ang clean up drive namin. Apo. Ayan, Mama Heidelin, maraming salamat dahil ngayong Let's Go Lunes ay umariba tayo sa ating barangayan. Have a great day at padayon sa inyong serbisyo. Maraming salamat din po, Sir Ma'am, sa pagpili po sa akin. Yes. Dito po sa inyong segment na Morning Balitaktakan. Balitaktakan. Oo. At maraming salamat. Kabsat, hindi talagang nakita natin yung parte pa rin ng makabataan at gusto natin itong plataforma nating barangayan ay ma-persuade natin ang makabataan kung ano talaga dapat nilang piliin at ano dapat yung mga nakita dapat nilang advokasya at pagtulong sa ating bayan. Gusto nilang ipunta sa trono ng pamamahala. Yun nga, Kabsat. And the thing is that, nakita ko din na marami pa rin kasing willing tumulong sa iyo, regardless if it's during an election or if other will know what you're doing. Napakalaking bagay kasi yun na tutulong ka nang wala pa rin kapalit. And mas ang kapalit nun is it will come back for you in so many folds. Kung hindi man sa'yo, sa mga taong mahal mo. Kaya, syempre, mga Ka-Rangers, tutok lang kasi we have so much more mga tips on how we manage our expenses. So, tutok lang kayo sa guest talakayan natin. Ayan, at marami tayong pag-uusapan yan. Tama yan, tumpak Kabsat, dahil wag na kayong bibitaw mga Ka-Rangers at tumutok dito lang sa tambalang sipaw ng Morning Balitaktakan.
Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Senator Bongo, iginiit na hindi tatakbo sa pagkapangulo. Narito ang balita. Senator Bongo na hindi siya tatakbo sa pagkapangulo sa May 2022 elections. Ito ay sa kabila ng natanggap na suporta mula sa National Executive Committee ng partidong PDP Laban o Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan. Sa liham ng senador para kay Party President and Energy Secretary Alfonso Cusi, nagpasalamat siya sa Partido PDP Laban at sinabing kontento na raw siya sa pagiging senador. Sinagot naman ito ni Cusi at sinabing naiintindihan nila ang desisyon ng senador. Pakiusap ni Senator Bongo, unahin na lang daw nila ang mga interesadong tumakbong pangulo. Focus raw niya kasi ngayon ay ang krisis na kinaharap ng bansa na dulot ng pandemya. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Dumako naman tayo sa Ilocos Sur, programa na naglalayong makatulong sa mga PWD umarangkada. Narito ang detalye ng balitang ito. Sa suporta at tulong ng lokal na gobyerno ng Cudao, Ilocos Sur sa pamumuno ni Mayor Edgardo Cubangbang Jr., inilunsad ng Sangguniang Kabataang Pugos ang programang Kasali Ka, Hindi Ka Naiiba na naglalayong handugan ng kaunting tulong ang mga taong may kapansanan o persons with disability. Sa panahon ng pandemyang kinakaharap ng buong mundo, apektado ang lahat, ngunit lingid sa ating kaalaman na mas naapektuhan ang mga taong ito.
Kaya naisipan ng grupo na maglunsad ng programa para makatulong sa mga nangangailangan lalo na sa mga may kapansanan. Ayon sa grupo, bilang isang kabataan na tinaguri ang pag-asa ng bayan, layunin nila na iparamdam sa kanila na sila ay may kakampi. Bukod sa kanilang pamilya, gusto nilang maramdaman na sila ay may halaga sa lipunang kanilang ginagalawan. Sa ganitong paraan ay maging inspirasyon ito sa iba na tumulong rin, lalo na sa mga nangangailangan ngayong kinahaharap ang pandemya. Maliit man na bagay ang maibibigay ay malaking tulong na rin sa mga nangangailangan. At hikain nila na sila'y maging ihemplo para sa mga katulad nilang kabataan. Samantala, laking pasasalamat naman ng mga naging benepisyaryo ng programa sa kanilang natanggap na grocery items at hygiene kits. Michelle Benitez, para sa Luzon Headlines. Balita mula naman sa San Fernando City. Nagdagdag pa ang lungsod ng contact tracers para labanan ang tumataas na kaso ng COVID-19. Narito si Irish Kawili. Nagdagdag na ng contact tracers ang San Fernando City, La Union dahil sa tumataas na kaso ng COVID-19 sa lungsod. Pinulong ni San Fernando City Mayor Dong Gualberto ang 10 contact tracers noong Miyerkules kasama ang mga kawani ng Department of Interior and Local Government o DILG. Iginiit niya na malaki ang gampanin ng mga contact tracers lalo na sa mga sinusundang persons under investigation o PUI at persons under monitoring o PUM. Base sa latest COVID-19 bulletin ng San Fernando La Union, pumalo na sa 246 ang bilang ng aktibong kaso ng lungsod. Base sa Executive Order No. 38, Series of 2021, na nilagdaan ni Governor Francisco Emmanuel Ortega III, extended hanggang September 14 ang General Community Quarantine o GCQ classification ng Bayan ng Bawang La Union. Hiniling ng bayan ang pag-aproba sa extension na ito mula sa probinsya matapos mapaso ang GCQ status nito noong August 31. Dahil ito sa patuloy na paglobo ng kaso ng COVID-19 sa bayan. Umakyat na sa 1,359 ang kabuoang bilang ng tinamaan ng COVID sa bayan ng Bawang. 111 ang aktibong kaso ng bayan. 108 naman ang mga persons under monitoring o PUMs na kasalukuyang binubuno ang 14 days home quarantine. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Voters registration magtatapos na ngayong buwan. Narito ang balita. 30 araw na lang ang natitira para makapagparehistro. Kaya naman, si Aling Susan humabol bago pa matapos ang buwan. Gusto niya kasing ilipat ang address nito sa Baguio para hindi na ito mahirapan sa darating na halalan. Matagal na kami nakarehistro. It's just na we move in Baguio last 2005. Then nahirapan kaming laging pagbutuhan. We have to go down to Manila just to vote. It's because the expenses like the gasoline, the tolls, tapos yung food mo na gagamitin mo doon pag hassle siya. Although na mayroon din kaming bahay doon, but talagang dito na kami nagstay. Sa nalalapit na halalan, wala pang napipiling manok sa pagka-presidente si Aling Susan. Pero hanap niya sa susunod na presidente, ekonomista na magsasalba sa ekonomiya ng bansa mula sa epekto ng pandemya. As of now, no, I don't have any yung choice, pero siguro most probably hahanapin natin yung economist that yung may alam na humawak ng pagpatakbo ko ng ekonomiya ng Philippines, which is na talagang because of this pandemic, talagang nakita natin na talagang it was really down. Isa si Aling Susan sa mga botante na nagkukumahog magparehistro bago ang deadline sa September 30. Ayon kay John Paul Martin ng Comelec Baguio, inilipat na nila ang registration sa loob ng mall. That's why ito ang resulta. They provided us with a space dito sa third level ng SM City Baguio at maayos-ayos naman po yung proseso natin dito as compared to our office. And timely kasi dagsana ng tao ngayon, considering that it's the last month of registration. And we are still hoping to accommodate everyone
who wishes to register in order to vote for the next election. Ngayong nalalapit na ang pagtatapos ng voters registration, target ng COMELEC Baguio na tanggapin lahat ng mga gustong magparehistro bago matapos ang buwan. Sa tala ng COMELEC Baguio noong halalan 2019, pumalo sa 165,000 na mga botante ang rehistrado. Target nila itong mahigitan. Ang rough data natin is more than 151,000 as of today. But, meron na tayong mahigit na 5,000 na applicants that are yet to be approved as voters for the next ERB hearing on October 23. So, yung July, August, September na target natin na 10,000 voters, I think we can reach that goal. Kasi July, August pa lang, more than 5,000 na. And considering na 300 per day yan ng September, so sobra pa tayo ng 10,000. Pero paalala ng tanggapan, 300 lang na katao ang kaya nilang iproseso sa isang araw dahil pa rin sa ipinapairal na protocol laban sa COVID-19. Kaya naman, paalala ng COMELEC, huwag nang antayin pa ang deadline. Avail of it, 8 a.m. to 7 p.m., Saturdays and holidays, 8 a.m. to 5 p.m. We are only open for registration until September 30. No extensions. That's why huwag nyo lang hintayin yung September 30. Sabi ko nga kanina, may quota tayo 300 daily. Huwag nyo na pong hintayin yung September 30, baka masaraduhan po kayo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Halina't kilalanin ang isang full-time nanay na working student. Yan ang kwentong ibibida natin ngayong araw. Tutor sa gabi, estudyante sa umaga, at 24/7 full-time mom sa kanyang 2 anak. Iyan si Mary Joy Viola, 31 taong gulang mula Dagupan, Pangasinan. You should have your number one goal sa tatlo. Is it your work? Is it your kids? Is it your family? Or is it you being a student? Of course, my first priority is the kids. Ang pagiging ina ang pinakamahirap gampanan para kay Mary Joy. Ayon sa kanya, walang libro o guro ang makapagtuturo kung papaano magiging mabuting magulang sa kanyang mga anak. Kapag may mga extracurricular things sa mga bata at kailangan nandun ako, I will make sure na nandun ako sa kanila. Kung sa bahay, trabaho at pagiging nanay ang ginagampanan ni Mary Joy sa paaralan. Isa naman siyang student leader at academic achiever sa kursong Mass Communication. Bahagi siya ng isang Mongolian-based English learning platform. Dito siya kumukuha ng dagdag pantustos sa pangangailangan ng kanyang pamilya. If there is one thing na maganda about this pandemic is that we can spend time with our families more nowadays, diba? So wala kang choice kundi mag-stay sa bahay. So on my part, it's beneficial kasi I can work, I can study, and I can take care of my kids in just 4 corners of our house. Patunay ang kwento ni Mary Joy na walang imposible sa taong nangangarap, kasama ang mga responsibilidad sa pamilya at pag-aaral. Claire Mundares para sa Luzon Headlines. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza ng Morning Balita.
Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Let's go Lunes! At talagang ngayon naariba pa rin at go na go tayo sa ating mga kaalaman. Dahil Lunes ngayon, makakasama naman natin ang ating mga financial advisors. Di ba, Kabsat? Ngayon, Kabsat, and our financial advisors are definitely most excited from us. So, partner, pakilala mo na. Ayan, at ngayon nga makausap natin ang ating CEO at Chairman of Personal Finance Advisor na si Mr. Efren Liamas Cruz. Good morning! Good morning! Good morning po sa inyo lahat. Good morning po. Iba talaga kapag ngiti ni Sir Efren ang bubungad sa'yo ngayong Lunes patungkol sa financial education. Di ba, Kabsat? Yes naman, it's a go Monday and as start of one of the weeks of September. And of course, we have one of our Yaman coach, Miss Joy Mendoza Longcop. Good morning, Miss Joy.
Yes. Ma'am Joy, i-on po natin ang ating audio para marinig namin ang iyong napakagandang boses, Ma'am Joy. Yes, i-allow po natin. Mm. Yes, at ayan, balikan natin mamaya si Ma'am Joy, oh. Oo. At Sheki, kapag ganitong usapin naman patungkol sa financial education, marami palang aspeto. Kasama na dito ang buhay mag-asawa din. Kasama din, no, Kabsat? Yes, Kabsat, we have to identify kasi who should and who will manage finances, kung meron bang unnecessary na gagastusin, and lalo na ngayong pandemic, Kabsat, how do we manage expenses if yung isa hindi available magtrabaho and yung isa hindi din available sa ibang aspeto. So, maganda na we have this Yaman coaches to guide us all throughout. No, ikaw ba, Kapsat? As a singular muna, how do you manage your expenses? Always naman, nandun pa rin yung talagang pipili ka muna ng mga gagamitin mo na para sa'yo at yung itatago mo naman na para for future mga gusto mong bilhin at kasama na dito ang pagtulong sa ating bayan. Meron akong nilalagay na part for community projects. Wow, nakakataba ng puso. And partner, I hope when you will get or see kung pipili ka ng partner mo, sana maging ganun din yung mindset niya that he will allow you to still continue on that. Si Sir Efren kaya, bilang my partner siya, no, Kabsat, how does he manage their finances kaya as married couple? Ay, okay po. Ganito po kasi yun. Kailangan itrato natin ang pag-manage ng finances ng mag-asawa parang isa siyang negosyo. Okay. And I have to make it clear. Trabaho lang to, walang personalan. No? Just like pag nasa opisina tayo, sabihin natin, trabaho lang to. Okay. Yung pagmamahalan is outside of that. No? So, sa isang negosyo, may talagang division of labor. Ika nga, no? Meron taga-gastos, meron taga-budget, may taga-formulate, and all of that. So, kailangan at the very start ng samahan, ay mag-assign na sila kung sino ang sino. Sino ang treasurer, sino ang budget or whatever, no? Sino yung audit. Ngayon, ang isa sa mga pinag-uusapan dito is paano nga nasabi mo, Ms. Shecky, no? Paano pag isa lang ang nagtatrabaho, yung isa ay homemaker. Okay. Dapat bang bigyan ng allowance yung homemaker? Ang sagot ko po dito ay mali. Hindi dapat bibigyan ng allowance yung homemaker. Ang dapat ibigay sa homemaker yung payroll ATM card. Yun ang dapat yung gawin. Huwag yung pagdamutan. No, but seriously, there should be a fund for operating the family and there should be funds for yung pre-spending ng bawat isa sa mag-asawa. Yun po. Oh, thank you for that talagang kaalaman na Sir Efren. At kaugnay nga rito, kapag pinag-usapan natin ng pera, ang papasok dito ang marriage at kung sino dapat ang hawak. Ma'am Joy, good morning. Good morning. Can you Yes, hear me narinig na already? namin ang napakagandang Ayan, boses. oo. Bumati naman muna po kayo, Ma'am Joy. Oo, magandang umaga sa lahat. Actually, marami akong mga friends na nanonood ngayon, tsaka mga clients ko rin. Ayan, so talagang kailangan mag-work itong mga natin, mga devices natin. Yes. Ma'am Joy, nabanggit natin kanina, sino ang dapat humawak ng pera kapag pinag-usapan natin ang buhay mag-asawa? Oo. Ito nga yung isang trick sa pag-aasawa, di ba? Kasi pag magnobyo pa lang, opposites attract, ang saya, di ba? Parang it gives the excitement to the relationship. Pero pagdating sa mag-asawa na, yung pagiging opposite na yon nagko-cause ng conflict kasi isa magastos, isa makwenta, di ba? So, ngayon, syempre, habang tumatagal yung marriage, yan, mas marami nang na-encounter na mga financial decision. Ideally, ang talagang tagalista is yung mahilig maglista. Yung decision making, kailangan magkasama. Parehong magde-decide. Babae at lalaki, maggastos at makwenta, kailangan pareho silang mag-decide. Tapos, yung kumbaga yung secretary, tagalista ng agenda o nung
ng minutes of the meeting, kailangan yung makwenta talaga. Tapos, etong tagalista, yung in charge sa paglilista, kailangan sinishare nyo talaga at any point in time, alam nilang dalawa. O, eto yung natitirang budget, eto pa yung kailangan. Ganon, kailangan big picture. Yun yung dapat na ano. So, whether it's the husband or the wife, basta ang kailangan, yung talagang magaling sa detalye. There will always be one in a marriage na ganon. Hindi pwedeng parehong bulagsak kasi kawawa talaga sila kapag ganon sila pareho. At nabanggit nga natin yung salitang pareho. Paano pag ang hindi sila parehong kumikita, Ma'am Joy? Ang kunyari walang trabaho ang si Mrs., pwede bang bigyan pa rin ng allowance at parte for budgeting? Ayun, yan. Medyo nabanggit na ni Coach Efren kanina, no? Meron ako nabasa nga dati na dapat daw yung misis, dapat daw sweldo ang ibigay, hindi allowance, di ba? So, ano kasi yan, in a way, yung pagbibigay ng allowance dun sa asawa, whether it's the husband or the wife, kasi there are also couples na ang talagang kumikita naman yung babae, tapos yung lalaki naman yung nasa bahay, it's some form of respect also to the spouse. Diba? Ina-acknowledge mo yung contribution niya on the other side of the marriage na hindi naman yung pagkita ng pera. And also for my personal experience before sa aming mag-asawa, ang ginagawa naman ng asawa ko noon, siya naman yung walang allowance. So, nasa akin yung ATM niya. Ang noon, so ako yung may pera, siya yung nagtatrabaho. Trabaho siya ng trabaho, ako yung may pera. Ang malungkot naman doon, hindi niya ako kayang i-surprise. Kasi anniversary namin, wala siyang pera. Kasi nasa akin yung buong sweldo niya, di ba? So, in a way, so as we went along, we agreed na dapat meron siyang allowance. Bukod sa siya yung talaga nagtatrabaho. So, ngayon, naso-surprise na niya ako. Tapos ako din, meron din akong ganong pondo na naso-surprise ko na rin siya. Nakakapagbigay ako ng gifts, nakakabili din ako ng mga personal kong pangangailangan. So, ganon. So, giving allowance, so to speak, is a form of, it's also a way of showing love and respect to the spouse. And it makes the marriage sweeter. Yun yung magiging effect nun. Yun. Yes. Naman. Diba? Yes, tama naman. Tama naman, Miss Joy. I second the motion. So, any tips para hindi tayo iwan, Miss Joy? No, just kidding po. Kidding yan. So, pinag-isipan ko yan nung biniro mo ko kanina, ha? Yes, Miss Joy, but to both of you and to Sir Efren naman po, do we have to budget po our toys for the big boys and girls? How do you manage din this one? Sir Efren po muna. Sir Efren, i-on po natin ang ating audio para marinig din natin ang napakababang boses ninyo. Sorry po. Okay. Dati nagrereklamo din ako sa aking misis, pati na rin sa mga anak ko, kasi puro babae anak ko eh. Sabi ko, bakit kayo, ang mahal-mahal ang ginagastos nyo sa beauty parlor? Grabe, libo. Tapos sinabi nila sa akin, but magkano ba ang gupit mo? Sabi ko, eto lang ang gupit ko. Ilang beses ka ba nagpapagupit? Mas malimit ka pang pagupit kaysa sa amin. I-total mo yun, pareho din tayo. So, it works both ways. The women have their own toys or wishful spending. Tayo rin naman may gano'n, mga lalaki. No? So, how to budget? Again, pwede mong kunin yun sa nabanggit ni Coach Joy na magsasave ka doon sa allowance na kumbaga nakaparte na sa'yo. The allowance does not have to have any purpose. So, ikaw nang bahala mag-save for your big toy. Okay? Now, if it requires talagang a big investment, like for example, a car is not only a big toy. Pwede rin naman niyang ma-share ng family. So, that's a different thing. Maliban na lang kung bibili ng two-seater sports car yung lalaki. No? But otherwise, you should get the allowances nga or the money set aside for each of you para ikaw nang bahala mag-gastos. Sorry na lang kung naubos mo kaagad. Hintay ka sa next month matagdagan yung pondo mo. Yes.
At Ma'am Joy, meron ba tayong formula or technique pagsisave para sa mga ganitong expenses? Yung technique at saka yung technique talaga is basically discipline and mindset. Ayun. So, unfortunately, hindi kasi siya tinuturo sa school at saka parang iniiwasan yung pag-uusap tungkol sa mga ganitong bagay, no? So, ang unang-unang kailangan gawin is yung mag-asawa, dapat may tiwala sa isa't isa. Yon, kailangan ng mindset ng mag-asawa is magkakampi tayo. Yon, number one yan magkakampi tayo. Pagkatapos nun, yung sinasabi natin, pinag-uusapan nating allowance is, yun na, wag mong i-audit. Kumbaga, binigay mong allowance yan sa asawa mo, binigay yan sa'yo, wag mag-audit. Tapos, if there are expenses, yung katulad ng nabanggit ko ng mga surprises, pang anniversary, yung anniversary naman, may 12 months ka bago dumating yung susunod, di ba? So, punit-punit ka na doon. Kumbaga, hindi yan one-time, big-time expense. Tapos, hindi na dapat tinatanong din kung saan nagasto. Yun. So, kapag ganun kasi, yung tiwala, hindi lang yun yung hindi lang yan yung sa mga emosyonal na bagay. Hindi lang yan yung hindi ka ipagpapalit sa ibang babae. Hindi lang ganun yun. Actually, adultery is not only unfaithfulness towards another party. Unfaithfulness is also hiding expenses from your spouse. Diba? When you look at it that way, magbabago yung pananaw mo eh. Talagang kailangan alam. Tapos kailangan may tiwala sa isa't isa. Tapos yung savings, yung technique sa pag-iipon, yun na yun. The pag-iipon is an overflow of that love and respect for your spouse. Ayun. Yes. Ma'am Joy, at kasama din kaugnay dito kapag pinag-uusapan natin ang buhay mag-asawa, kapag Pinoy, hindi mo maalis, nakasama din ang kamag-anak na dapat mong mahalin. Paano at kailan mo iba-budget kapag nangangailangan naman ng kamag-anak nyo ng financial help? Oo. Nako, yan, Pinoy. Talagang yan. Only in, well, I've seen a lot of cultures also. Sa mga Southeast Asian countries, mostly ganyan talaga, kasama yung extended family, So, but we have to also put it in the budget. Actually, ma'am, gusto ko sa daanan yung mga parts ng budget, pero kasama dapat kasi sa budget yung pwede mo tawagin forever fund, yung parang si Lord na yung magbabalik sa'yo. Kasi let's face it, kapag minsan humingi ng tulong ang kamag-anak, parang bigay mo na yan di ba? Parang kapag maniningil ka sa kamag-anak, parang baka ikasira pa ng relationship. So, kailangan yan talaga, pinag-iipunan din. Tapos, halos wag mo nang, depende kung ano yung available sa'yo. Basta don't go beyond the budget. Do not give what you don't have. The priority is the family. Kumbaga, ano yung amount yung nakaset aside na kaya mong hindi maibalik for a long time. Yun. Kasi di ba, let's face it, pag sabing katapusan, hindi mo alam kung katapusan ng buwan, katapusan ng taon, katapusan ng mundo, hindi mo alam. So, para to keep the relationships, all the relationship healthy, kapag wala, you just say no. Baka hindi ikaw yung sagot sa panalangin nila. Diba? Baka may ibang tutulong sa kanila. So, you just say no in a proper way. Tapos, ganon. Kapag meron, nakatabi dapat yun. So, the husband and wife should agree. Kasi, it's common talaga sa mga Pilipino, merong mga kamag-anak na humihingi ng tulong. Mag-a-agree yung mag-asawa, o can we set aside, let's just say, for purposes of discussion, 500 a month, itatabi ko para pag may nangutang, meron akong ipapamigay. Meron ako ibibigay. So, kunyari, 2 buwan. So, may 1,000 ka. 1,000 lang yung pwede mong ipambigay tulong. Ganun lang. So, dapat nasa budget din yun para walang samaan ng loob on both parties. Yes, that's right, Miss Joy. No, innate na sa ating mga Filipino talaga ang pagtulong sa ating relatives, kamag-anak, extended family members. And as married couples, you just have to understand also how much
yung kaya nating ibigay na tulong for them. Now, may tanong naman tayo kay Sir Efren. Sir Efren, paano yan? Marami akong mga sidelines or mga freelance na trabaho. So, how do we manage it as a married couple po ba? Paano dapat i-manage ang mga biglaang biglaang kita sa freelancing? Okay. Ang dapat po talagang isipin is that pag may biglang kita, kita yan ng pamilya, hindi yan kita nung kumita. Kita yan ng pamilya. It's not something that tulad nung sabi na iba, bigla akong kinita, hindi ko naman inaasahan. So dapat pwede kong gastusin kahit saan ko pwedeng gastusin. Ano? Saan kung gusto. Hindi dapat po ganun. Isipin na kung dumating ang pera kaagad, then that could be God sent para mapondohan o mabayaran yung utang o ma-accelerate yung pagsisave para sa pamilya or even makapag-create ka ng pondo na sinabi ni Coach Joy para sa pamimigay. Kasi talaga po hindi natin maiwasan na may hihingi na, di ba? Ay pag hindi mo binigyan, magtatampo sa'yo. Pero at least kung may nabigay ka kahit papano, okay na yon. So, we have to actually prepare parang si Noah ng Noah's Ark. Gumawa siya ng ark, wala pang ulan. Ganon din dapat tayo sa pagbabudget. Yes, at tama nga, kailangan din natin na nabanggit nga ni Ma'am Joy na dapat wala kang tinatago sa iyong partner. Patungkol nga, katulad na kapag sa usaping pera naman. At Ma'am Joy, balikan naman natin, kapag meron na tayong pera for both sa mag-asawa at meron nang naipon, how do we decide that what properties to buy or investments to make? Ayan. Napakagandang tanong yan. Kasi I recently talked to a couple na yan yung problema nila. Kasi bigla merong nagbayad ng utang na talagang unexpected. So, yung husband gustong mag-invest sa mga high risk na mga yung gusto niya yung mga aggressive. Yung misis, medyo takot. Gusto niya, yung conservative siya eh. Ayaw niya di baling hindi malaki yung kita, pero gusto niya siguradong babalik yung pera. So, magkaiba yung personality ng mag-asawa. So, kailangan nila talagang mag-agree. Ang nangyari is, sa total naman is unexpected yung dumating na pera. Nag-tig 50% sila, nag-50-50 sila. So si Mr. nakakuha ng pang-aggressive niya, si Mrs. nakakuha ng pang-conservative investment niya. So it really boils down to yung mag-a-agree silang dalawa. Tapos ito napaka-importante. If they cannot decide, if they don't know what to do, kasi normal naman na hindi natin alam lahat, they can seek counsel. Ayan, di ba si Coach Efren, meron niyang ask a friend. Ayan, so pinlog ko na. Type ko dun sa chat, pwede silang mag-email dun. Pwede silang mag-text. And then Coach Efren and the other Yaman coaches, myself included, we can help them make financial plans. Yun. Kasi ang pera talaga, kapag hindi natin siya pinag-isipan, pinagplanuhan, nagpa-deliver, kumain sa labas, lahat-lahat, ang bilis niyan. Parang hinangin. So para hindi masayang yung mga ganyang blessings, mga provision niya ng Diyos sa ating pamilya. We really need to seek advice from experts. Yan. So, kaya maganda tong segment nyo na to kasi na-expose yung mga ganitong klaseng opportunities, yung mga ganitong klaseng resources for our Filipino families. Yan. So, pwede sila talaga manghingi ng advice sa mga yung mga hindi nagbebenta ng mga financial advisors like si Coach Efren at the Yaman coaches. Ma'am Joy, may follow-up po tayo na question mula sa ating mga ka-Rangers din. Ano pong better to invest first in insurance or in a business? Ano pong payo po natin dito? Insurance or in a business? Ano po mas mauna? Oo. Well, before we even talk of investments, kasi yung business investment yan, di ba? So, ang insurance, risk management ang insurance. So magkaiba sila. So
unang-una mong kailangang i-consider is, ano ba yung meron na kayo as a family? Meron na ba kayong emergency fund? Oh, baka mamaya magbi-business ka, wala kang emergency fund, biglang magkasakit, 'di ba? Or biglang malugi. So, kailangan meron muna. So, yun muna, tanongin mo muna yung sarili, yung mag-agree kayo mag-asawa, meron ba tayong emergency fund? Emergency fund is at least 6 months of your family's monthly income. So, whatever happens, hindi kayo malulubog sa utang. Tapos, yan. Susunod doon, yung risk management muna. Kasi, so risk management, ibig sabihin, insurance yun. So, kapag, if anything happens, kasi merong mga unexpected sa buhay, pagkakasakit, pagkamatay. Let's face it. 'Di ba? Tapos, yung pag-aaral ng mga bata sa kolehiyo, future yan, retirement, isa pa sa future yan. Pero yung pagkakasakit at pagkamatay ng breadwinner, hindi natin alam kung kailan yan mangyayari. So, risk management muna. Yun. So, yun yung sagot ko doon. Before you take into a business, lalo na yung mga business na malalaki yung capital, we really have to be very, very careful in making decisions like that. Yes, Kapsat. Right. Tama nga, Miss Joy. In marriage talaga, lahat yan folds to be considered nga. Miss Joy and Sir Efren. Sir Efren muna, we wanted to now ask naman, can you give us a rough idea kung magkano ba ang ilo-loan ng couples if they wanted to invest in businesses or other endeavors in order to help them naman grow? Okay. Pagdating po sa pag-utang, unang-una, gusto ko nga sabihin kanina pa na sabi ni Coach Joy, walang sikreto ha. Lalo na yung pangungutang. Marami kami nakakausap na mag-asawa, yung isa umutang, hindi sinabi din sa kabila. So, nag-aaway sila. No? So, dapat alam na ng bawat isa yung uutangin ngayon. As to how much ang uutangin para sa negosyo, again, that really depends on the type of business. Pero kung pwede po sana, and I try to tell a lot of our clients this, huwag magkaroon ng negosyo na ang kapital ay puro galing sa utang. Hindi ka pa kumikita, nagbabayad ka na kagad ng utang, hirap na hirap ka nun. Ideally, but it really depends on the business, but ideally, not more than 50% sana nung puhunan mo sa negosyo ay galing sa utang. Mas marami yung sanang galing sa sarili mong pera kung pwede. So, kaya huwag mag-iisip na kung kayo magtatayo ng negosyo, ay pwede naman kunin yung kapital sa utang. Huwag. Unang-una, isipin mo na, maganda ba yung negosyo to begin with? Kasi yung pera, madali na yan makuha later on. No? Ano yung magandang idea, and then saka nyo i-work out hanggang sa dumating na sa financing part. Huwag unahin muna yung financing. Yes. Ma'am Joy, kayo naman po, ano payo po natin sa ating mga mag-asawa na nanunood ngayon na patungkol sa loan naman? Oo, ayan. So, yung sinabi ni Coach Efren, ano? At saka yung magkano yung babayaran mo. Kung kunyari, yun yung 50% galing sa sariling ipon, 50% galing sa utang. Kailangan din i-consider, hindi dapat more than 30% ng inyong total income yung ibabayad nyo sa utang. Kasi talagang magigipit ang maaapektuhan yung quality of life, yung lifestyle ng pamilya kapag yung pambayad sa utang is mahigit 30% ng total income na pumapasok sa kanila every month. Ayun. So, kukumputin din talaga yun. Hindi pwedeng maganda to, mataas yung potential, etc. Without doing the hard mathematics. You really have to see the numbers first before you make decisions. Ayun, Ma'am Joy and Sir Efren. Thank you dahil sa mga ganitong kaalaman at lalo sa ating mga viewers. Ayan, nag-good morning ang ating si Joy Mendoza. Yan si Herb, para sa inyo, Ma'am Joy Mendoza at Sir Efren. Mula kay Herbie Ricato. Good morning daw, coaches. At kay Meli Tabukol. Ayan, and with our, wow, galing pa sa ibang lugar Ma'am Irene Marie Hermomo. Hello po sa inyo, good morning po. Yes, partner, we also have sa inyo
Oo nga. And since marami nang nanonood sa ating mga coaches, Coach Efren and Miss Joy po muna, sino po yung mga gusto nating pasalamatan and give us the services that we offer? Ayan. So, syempre una nating pasasalamatan si Coach Efren. Yan sa ano na to, sa pagkakataon for us na and also for all the Filipino families na maipakita sa kanila that there are a group of people who are experts in the field of personal finance management that they can come to for free. Yan, lalo na we have our Get Out of Debt program, GOOD. Yung sinabi ni Coach Efren na marami kaming nakakausap na mag-asawa na yan ang problema, they can really come to us and malaking factor kasi yung mindset kapag hindi mo na alam or you feel alone na ikaw lang ang may problemang ganyan at wala ka nang magagawa kundi mangutang pa uli para pambayad ng utang. Ayan. So you can mamaya ipapatype ko yung yung email address or I think si Coach Efren merong poster. Please take note of those email addresses and phone numbers. You can ask assistance for those help. So yun yung para sa get out of debt. Tapos we also have yung financial planning sa mga naman, yung mga may pera na wala, kung hindi nila alam, they want to plan for retirement. So we also have clients like that na malapit na sila sa retirement, they will receive this amount. So they want to make sure that their retirement money will last them. Kasi 65, gusto pa nilang mabuhay hanggang 85 years pa. So they want to stretch their money for 20 years. Wala na silang expected na bagong income. So our coaches can also help you do all of those things para meron silang guide. So yun yung mga services ng grupo namin sa Yaman Coach. Yes, at Sir Efren, gusto pasalamatan at yung mga usapin, paano nakakatulong ang serbisyo ninyo? Well, firstly, gusto kong pasalamatan ulit kayong dalawa, ang RNG, si Sir Dobby, si CJ, and of course, ang Yaman Coaches natin, sa tulong nila sa atin ng pagpapaabot din ng tulong sa kapwa natin. And tulad na sabi ni Coach Joy, meron po kami serbisyo. Punta na lang po kayo sa aming website, personalfinance.ph. May makikita kayo doon, ask a friend. Click nyo lang yun, makakapagpadala na kayo ng message sa amin po. And magre-respond kami. Just give us within 24 hours, magre-respond po kami. Yes, at you can check yung nilang PFA at yung mga numbers. Promote na naman po natin yan, Sir Efren. Yung aming pong, kung gusto niyo magtanong nga sa amin, pwede kayong mag-text or tumawag sa 0917-505-0709 or mag-email na lang po kayo sa enrich@personalfinance.ph. Yung naka-display po dyan sa screen natin ngayon. Para sa Metro Manila po, may landline po tayo, 7218-0141. Ayan, maraming salamat dahil sa Lunes na to, talagang nabigyan ng kaalaman at nabusog ang ating mga ka-Rangers sa usaping pag-handle ng pera. At Kabsat, isa na namang araw ang natapos sa ating Lunes. Yes, so mga ka-Rangers, reminder lang kung gusto mo nang i-go ang mga advocacies mo and platforms and personal healing mo, just go mo na yan today. Kabsat, syempre dito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.